And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ayaw sa akin ng pamilya niya. Kasi baka takot sila na mawala ang provider nila. Seaman kasi siya. Hi DJ Rocky. Matagal mo na akong listener. At matagal ko na rin gustong i-share ang buhay ko sa programa mo. Dati ang saya at feeling blessed talaga ako. Sobrang dami ko ng pinagdaanan sa buhay na pwedeng kapulutan ng leksyon. O pwedeng maging inspirasyon sa iba. Pero hindi ko lubos akalain na sa dami kong pinakikinggang kwento tungkol sa problema sa pag-ibig sa radyo, ay mangyayari din sa akin. Napasulat ako kasi sobrang bigat na sa puso ko ang pinagdaraanan ko ngayon. Siguro, gusto ko na makarinig ng advice galing sa'yo at sa mas maraming tao dahil hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sana ay mabasa mo ito. Itago mo ko sa pangalang Tanya. 28 years old from Mindanao. At ito, ang aking secret file. 2 years old pa lang ako. Namatay na ang nanay ko dahil sa respiratory failure, heart issue, at konsumisyon sa papa kong babaero. Ang tatay ko naman ay police officer dati, pero namatay na rin nung 3rd year college ako. 3 kaming magkakapatid, puro babae. At lumaki kaming lahat sa lola ko sa side ng mama ko. Bata pa lang ay nasanay na kami sa gawaing bahay. Laba, luto at linis ng buong bahay. Military style ang bahay ng lola namin. Kaya kung makakakita kami ng dumi, hindi kami mapakali at dapat malinis agad namin. Pinalaki kaming may takot sa Diyos, madiskarte, at higit sa lahat, hindi tamad. In short, malinis sa katawan at sa bahay. Although mahirap lang kami, may mga araw talaga na ang hirap. Kahit pamasahe o pang-ulam, wala. Gayunpaman, masaya kaming pamilya. Close naman kami sa side ni mama, sa mga kapatid niya at sa mga pinsan. Tanging ako lang ang nakagraduate ng college sa aming magkakapatid. Dahil sa scholarship, naitawid ko ang pag-aaral ko. Graduated cum laude with a degree in psychology sa isang sikat na school. Licensed psychometrician na rin ako. Sa ngayon, ako ay isang HR specialist sa isang malaking kumpanya dito sa Cebu City. May pagka-morenang mestiza ako. Pero kagaya rin ng iba, marami akong insecurities. Siguro, dahil na rin sa kulang sa pagmamahal at approval sa sarili kong pamilya. Lumaki na walang magulang, pero nagpapasalamat naman kami sa lola namin na hindi kami tinalikuran. Naging depressed ako at nagka-anxiety simula nang mamatay rin ang lola namin ng year 2012. Yung para bang nawalan ako ng inspirasyon sa buhay. At hanggang ngayon, masakit pa rin sa akin na wala na talaga akong matatakbuhang magulang.
Married na ang eldest namin. At ang pangalawa kong ate ay matagal na rin na nasa Manila. I am living independently in a small apartment malapit sa squatters area. Mura kasi at mas malapit sa city. Kaya mas pinili ko ang lugar na yon. Bata pa lang kasi ako gustong gusto ko nang mag-abroad at maging successful sa buhay. Dahil maaga akong namulat sa kahirapan, maaga rin ako naging matured sa buhay. Kaya practical ako pagdating sa pagdedesisyon ko. Bata pa lang ako, sarili ko pang pamilya ang nambubuli sa akin. Pero ngayon, nawala lahat ng yun nung graduate ako. So, eto na ang current situation ko. Meron akong boyfriend at almost 3 years na kami. Graduate as scholar at cum laude rin siya nung college. Ngayon ay isa siyang engineer, seaman. Napakarami niyang achievements at proud na proud sa kanyang pamilya niya. Same age kami, 28 years old. And dalawa silang magkapatid ng kuya niya, siya ang bunso. At first, okay naman ang relasyon namin. Supportive sa lahat ng pamilya niya. Pero habang tumatagal ay parang nararamdaman ko na may pagseselos na nangyayari. Siguro, dahil ang oras niya ay madalas na ibibigay niya sa akin. Galing din sila sa hirap, pero ngayon ay nakakaangat na sila sa buhay dahil negosyante ang mga magulang niya. Marami na silang sasakyan at bahay. Successful naman talaga sila sa mga ginagawa nila. Pero nandito ako sa pakiramdam ko hindi ako belong sa kanila. O inisip ko baka nag-overthink lang ako. Minsan kasi, pag may mga usapan kasama ng mga pinsan niyang single, tito at tita, mga biruan. Big deal sa kanila na pumili raw ng maganda at mayaman. Siyempre, Asian mindset para magkaroon ng better future. Minsan pa nga ang nanay niya nagjo-joke na kesyo wag na muna raw magpakasal kasi marami pang mga plano at mahirap daw ang buhay may asawa, etc. etc. Ang awkward sa sitwasyon ko na marinig ang mga yun. Siyempre, jowa ako ng anak niya. Hindi ako kasing ganda ng standards nila at lalo na't hindi kami mayaman. Ika nga ng kasabihan, jokes are half meant true. Naging setup na namin ng boyfriend ko na since 1 month lang ang bakasyon niya sa Pilipinas. Dinadala na lang niya ako sa bahay nila para makapag-spend din ng time sa pamilya niya. Pero siguro, mas conducive na rin sa part niya kasi medyo may travel pa kasi sa place ko kung bibisita pa siya. So ang nangyari, whether I like it or not, magkatabi na kaming matulog pag nasa Pinas siya. At hinahatid na lang sa office pag duty na ako. Ang awkward lang sa akin kasi nga babae ako at ako pa ang andun lagi sa kanila at doon pa natutulog sa bahay nila. Hindi ko naman yun gawain Pero dahil nga yun ang kagustuhan ng boyfriend ko pumayag na lang ako. Hindi naman araw-araw, but during weekends and mga ilang araw sa weekdays. Most of their gatherings, present talaga ako. Okay naman nung simula Wala naman ako nafe-feel na negative. Pero bigla na lang na-twist pag yung nanay niya nagjo-joke o nagsasalita about sa sitwasyon ng ibang tao. Sinasabi niya yung mga joke na to pag wala yung boyfriend ko. Na ang pangit daw tingnan na ang babae ang pumupunta sa bahay ng lalaki. Plus maraming jokes tungkol sa wag mo nang mag-asawa. Wag magmaldita kasi wala pang napipirmahan. As ang awkward kasi nandun ako kasama nila at parang natatamaan ako kahit hindi man intentionally nilang sinasabi. Kahit kasi nasa abroad ang boyfriend ko, bumibisita ako sa bahay nila. Mostly weekends tumutulong din ako sa negosyo nila kahit pagod ako sa trabaho.
Naglilinis ako ng bahay nila at naghuhugas ng plato. Minsan ako na rin nagpapaligo sa inaalagaan nilang mga bata sa bahay nila. Caring din ako pag may sakit ang mama niya, minamasahe ko. Alam mo yun, binababa ko na yung sarili ko para lang maging happy sila at matanggap nila ako. I know marami ang nagsasabi na kababae kong tao, edukada, at hindi pa naman kami mag-asawa, bakit lagi na akong nandun at ginagawa ang mga bagay na yun. Well, I did all those things para rin i-please sila. At dahil naisip ko na para ko na rin silang sariling pamilya. Minsan, nararamdaman ko parang nagiging trabahante na rin nila ako kung utusan. Napagsasabihan na nga ako ng mga ate ko na bawas-bawasan na ang mga ginagawa ko sa kanila dahil baka abusuhin ako. Tsaka baka malaitin. Pero para sa akin, wala lang naman yun. Kasi normal naman sa kanila ang magtulungan. Sa bahay at sa negosyo. For the past 2 years, wala namang naging issues eh. Kahit may mga offensive joke akong naririnig sa bibig ng nanay niya, iniisip ko na lang na hindi ako ang pinopoint out niya. May mga pagkakataon nung nagtagal na nafe-feel ko na off yung mga pinsan niya sa akin at lalo na yung kuya niya. Minsan naman parang wala lang. Pero instinct ko na pinag-uusapan nila ako. Masakit silang magsalita, lalo na pag may chinichismis sila. Kaya nasa isip ko, hindi imposible na pati ako ay napag-uusapan rin nila. Lahat ng mga off moments, sinabi ko lahat sa boyfriend ko. Pero ayaw niyang maniwala. O in denial lang siya. Wala naman kasi kaming masyadong issue ng boyfriend ko. Meron pala. Yung maluho niya. I mean, yung pagiging maluho niya. Parang bata minsang magdesisyon. Laging nakadepende sa magulang pagdating sa decision making. Lalo na sa nanay niya. He cannot stand it all. Kahit na stable naman na siya. This year, kararating lang niya ng Pinas. Panay ang labas namin. Pinakilala ko na ang boyfriend ko sa relatives o pamilya ko sa Mindanao. Sinama ko siya doon ng mga 3 to 4 days. And one night, niyaya siya ng kuya niyang lumabas. At yun, nag-heart to heart talk sila. Doon niya nalaman na ang kuya niya ay may matagal na palang hinanakit o galit sa amin. Dahil lang sa narinig niya kaming nag-usap tungkol sa sobrang dumi at makalat ang bahay at kwarto ng kuya niya. Umiyak daw siya dahil doon. Naging malayo na ang loob niya sa akin. Na-shock lang ako sa liit ng issue na yun at ginawang big deal. Kahit naman ganun ang napag-usapan namin, at the end of the day, dalawa kami ng boyfriend ko ang naglilinis sa buong bahay nila kahit kauuwi lang niya galing Pinas. Pareho kasi kami ng boyfriend ko na gusto namin organize at malinis. But I cannot blame him kung nasaktan man siya sa nasabi namin. Pero parang big deal yun? For how many months or years? Parang sobra naman. Marami siyang issues sa parents din nila kaya siya lagi pinapatulong sa negosyo. Wala na siyang time mag-enjoy sa buhay niya. Etong kuya niya, 30 years old na, NGSB, isang nurse at graduate naman sa isang mamahaling school. Lahat ng luho ibinibigay naman sa kanya. Kahit nga sa sasakyan boyfriend ko pa yung nagbabayad monthly. Malaki rin ang pinapadala ng boyfriend ko sa family niya kasi nga siyang breadwinner. Siyang mas binigyan ng responsibilidad kasi nga raw siyang mas capable at mas malaki ang income. Matagal ko nang nafe-feel na off ang kuya niya sa akin. Mahilig siyang sumigaw sa bahay nila at madalas iritable. Sinisigawan niya rin ang boyfriend ko pag nag-aaway sila. O parang bawal magalit ang boyfriend ko. Katulad na lang nung minsang nabangga niya ang sasakyan ng boyfriend ko, siya pagalit. Pero ang sobrang weird. Kasi ang active naman niya sa church nila. Pero ba't ganun ang ugali niya sa bahay nila? Tapos yun, ang dami niya nga raw observation sa akin. Alam mo yun, na parang siya ang naging speaker ng mama at pamilya niya about sa mga negatibong nakikita nila sa ugali ko raw. Galaw at salita. Kahit sa maliliit na bagay.
Sinabihan niya pa ang boyfriend ko na wala na raw siyang time sa kanila. Kauuwi niya lang, diba? Hindi ko alam ang point ng kuya niya kung bakit nagiging kontrabida na siya sa relasyon namin. Lahat ginagawa ng boyfriend ko, mapasaya lang silang lahat. Ang dami nilang relatives, pero join lahat sa outing o kainan. Ang laki nga ng gastos every time na nasa Pilipinas itong boyfriend ko. Kahit yung konting pag-i-English ko, sinabihan ako maarte kasi nag-i-English. Sila nga rin sa bahay nila, feeling magaling daw ako. Nagre-relay siya sa mga bagay-bagay na sinasabi ng mama at tita niya na sinabi ko raw, etc. Naguguluhan na ako sa kanilang lahat. Akala ko okay kami at walang problema. Ako kasi pag may issue, sinasabi ko agad. Kumbaga prank ako. Ayoko yung plastic. So, nung nagtagal na discover kong two-faced sila. Okay sila sa harap mo, pero pag nakatalikod ka, pinag-uusapan ka nila. Alam mo, DJ Rocky, never akong naghabol ng lalaki at never ko ring pinangarap na magjowa ng seaman. Hindi ko nilalahat pero kasi sa ex ko nakakatroma, puro stress. Dahil napakababaero. Tapos ngayon naman, ang kinaharap ko family issue. Not to mention na meron nga akong depressive state. Challenging to para sa akin, lalo ng LDR kami. Nagpapakatotoo lang naman ako sa kanila, pero ba't ganun? Dagdag pa yung mahilig sila mag-praise sa jowa ng pinsan niya na maganda at sexy raw, sobrang puti, mayaman pa. Nafe-feel ko talagang hindi ako enough sa kanila. Kahit sa social media, hindi talaga sila nagla-like or comment. At every time na uuwi ang boyfriend ko, nai-stress siya kasi nauubos ang ipon at sweldo niya. Hingi ng hingi yung pamilya niya, yung mama niya, para raw sa negosyo, renovation sa bahay, sasakyan, shopping at iba pa. Hindi naman sila naghihirap. Pero medyo naapektuhan lang din syempre dahil pandemya. Nagtataka lang ako every time kasi nagpaplano boyfriend ko. Nag-a-advise sa lahat ng desisyon niya sa mama niya. Example, kung bibili ng bahay, tinanong ba naman siya ng, at bakit ganyan maliit lang? Kasya ba tayong lahat dyan, anak? Yung never yatang naisip ng nanay niya na bubukod yung anak niya at magpapamilya. Yun yung nafe-feel ko sa mama niya. Tsaka pag may mga binibili yung boyfriend ko sa akin, gusto nila, sila rin meron. Nang malaman ng boyfriend ko yung issues nila sa akin at sa amin, sinabi niya na ito ang mahirap pag may edad ka na, mag-start magjowa kasi ngayon, mag-adjust lahat. May jealousy na. Kung dati, sanay sila na lahat ng luho na ibibigay. Ngayon, hindi na pwede. Ewan ko, DJ Rocky. Every time na dinadala ako ng boyfriend ko sa bahay nila, ang bigat ng pakiramdam ko. Parang back to zero. Useless lahat ng effort, both sides. Simula nang malaman kong marami pala silang sinasabi tungkol sa akin. Kahit yung mga simpleng bagay, ang sakit-sakit. Parang gusto kong tumigil. Kakaisip, pero hindi pwede. Alam kong hindi ako perpektong tao. Hindi perpekto ang skin ko. Hindi perpekto ang katawan ko. Pero grabe naman. Grabe naman kung mamaliit sila ng ibang tao. Parang napakamata pobre naman ang dating nila. Pag maganda yung tao, paborito nila. Pag ako, hindi nila matanggap. May comparison at backstabbing. Ang awkward at ang bigat sa puso. Ako, maraming beses ko nang nasubukan ng boyfriend ko. At alam kong mahal na mahal niya ako. Ginagawa niyang lahat para sa akin. Maalaga at maalalahanin naman siya. Pero prangka niyang sinabi sa akin na hindi pa siya ready to settle down. He said that I should wait for another 2 years.
Pero sa kultura nila sa bahay, hindi ko sure ang 2 years. Baka mawala na edad ko sa kalendaryo. Same issue pa rin. Ano bang dapat kong gawin? Parang the more na nagtatagal kami, the more na nawawala yung pag-ibig. Dahil nga, hindi ka fully accepted ng pamilya. Hindi pa ready ang boyfriend. At gusto pang mag-enjoy sa buhay niya. Gusto pang gumasta, left and right. Again, practical akong tao. Ayaw ko na ng magulong pamilya. I know na wala akong karapatan. Pero ang gusto ko lang ay assurance from him. And peace of mind. Kahit man lang engagement, wala. Capable naman siya. Pero parang ang layo-layo ko pa sa mga plano niya. Medyo childish pa siya. Ano bang masasabi ninyo? Sana matulungan niyo ako sa pagde-decide. Maraming salamat. It's okay to judge me, tatanggapin ko lahat. Kahit papano, DJ Rocky, at least gumaan ang nararamdaman ko. Malaking tulong ang programa mo para mabigyan kami ng pag-asa at inspirasyon sa buhay. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Tanya at ito ang aking secret file.